Hi everyone! Welcome back to my channel, and today's vlog is all about what's inside my fridge, our storage food, and our cabinet. So, ito na yun guys, sa likod ko. So, kakatapos ko lang maglinis and yeah, papakita ko sa inyo kung anong laman, what's inside our fridge. So, guys, sa baba is the freezer. Yan guys, yun yung laman aming fridge. Ayan, so ayan, ano ko muna sa baba. Ayan siya. So yun yung Monster. Ito yung ininom na aking asawa if sobrang pagod siya sa work. Ito yun siya. Ito naman is corn relish for burger. Ayan, meron kaming nachos also for the burger also guys. And pickled papaya. Ayan, bigay ito na aking kaibigan. So, until now, hindi pa siya naubos. Pickled beets. Ito yung pinaka-healthy pickled beets. Sour cream, avocado, and chubani. Yung mango ko guys, hindi pa naubos. Ayan, sa likod. Leftover na food from yesterday. The coleslaw and pork adobo. Tomatoes. My favorite drink, pineapple juice. And also this one, the mini red velvet cupcakes. Ayan guys. Yung for good for snacks. And ito yung onions, yung mga mayonnaise. Ayan guys. Yung baking soda, naglagay ako ng baking soda guys para sa, ang purpose niyan is para hindi mangamoy yung fridge mo. Yan yung purpose ng baking soda dyan. So, drinks namin, ayan. Ito yung ininom ko. Fruit punch and sa aking asawa is yung orange. Asawa ko guys, mahilig siya sa mga oranges. So, ito yun. Ayan, maubos niya ito for the whole week. Araw-araw siya kumakain ng oranges. And this one, yan, broccoli. He loved to eat broccoli. And apples. Yung mga apples, guys. So, dito naman sa baba is the celery. Roman hearts for his salads. And my also carrots for my juice. Ito siya. And cucumber and eggs. So, sa left side naman tayo ng door. Ayan. Lahat dito nakalagay, more on cheese, Parmesan cheese, and also my Eden cheese, Filipino cheese, and yes, favorite Sargento, favorite brand of my husband, mozzarella. Ayan. So, sa kabila naman guys is dressings sa mga sa mga salad. Ayan. Ito yung balsamic niya guys. Sa balsamic, avocado oil. Yan, mahilig siya sa balsamic. And barbecue sauce. Kasi every time mahilig din ako mag-bake ng ribs. So ito yung ginagamit namin sa sauce. Ayan, and A1 for sa steak. Yan guys. And ito ang bida sa lahat guys. Yung bagoong ko. Pinaka-bida to talaga. Pinaka masarap sa lahat. Ayan. So, sa baba tayo. So, i-close ko na tong door. So, sa freezer naman tayo. Freezer. So, sa freezer, so ito yon. So, may spring roll lumpia. Ayan. So, hindi pa ako nakapagawa ng Shanghai spring roll. So, ito yung ribs, burger, and sliced pork. So, ayan siya. So, ito is salmon. Ribs na naman. Raw shrimp, Atlantic cod, and ito siya guys, o nabili ko sa Meijer. This is called asuos. Sa amin na asuos, sa Bisaya asuos. Ayan siya. And dito, on this part,
Dito ko nilalagay yung mga frozen na fruits like blueberries, grapes, and pineapple, sliced pineapple dito. So, yun lang guys. Yan lang aking laman sa aking fridge. And, yes. So, yan lang yung laman ng aking fridge. And, hope you like my video. And, I challenge you everyone kung ano naman ang laman ng inyong refrigerator. Ayan. So, guys, I'll end this video and see you on my next vlog. Bye!